Hello guys! Welcome sa panibago nating video ngayon guys. Ang ating imumukbang ngayon guys ay spicy ginataang hito. Atak na guys! Ito guys oh, napakasarap na ito guys. Ginataang hito. Atak guys! Sarap guys oh. Ito guys oh. Ayan oh. Sarap. Ayan guys oh. Sarap. Sarap talaga guys. Kain tayo guys. Sarap talaga ito. Ito guys oh, laki na ito guys oh. Sarap na laman guys. Sarap. Ito ayun.
Sarap ba? Ginataan hito guys, sarap. Kain tayo guys. Ito yung pang pinali guys, oh. Pakalaki ulo niyan guys, oh. Ang laki ng ulo guys, oh. Laki. Laki ng ulo guys. Taba guys. Grabe ang taba.
Thank you guys. Maraming salamat sa panonood ng aking video guys. Guys, abangan nyo ang susunod kong video guys. Ngayon guys, may isa shoutout tayo. Shoutout kay Aina Rodel Jamel Moslares. Thank you guys. Bye-bye.